Sa detalye po ng ating balita, Archdiocese of Lingayen, Dagupan nagluluksa ngayon sa pagpanaw ni Pope Francis. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Naglabas ng mensahe ang Archdiocese of Lingayen, Dagupan sa pagpanaw ni Pope Francis kahapon matapos ang pakikipaglaban nito sa komplikasyon dala ng double pneumonia. Inalala ni Archbishop Socrates Villegas ang mga naging personal na karanasan nito kasama ang Santo Papa, maging ang malaking epekto na naidulot nito sa Pilipinas. Taong 2015, nang bumisita si Pope Francis sa Pilipinas, inihayag nito ang pakiramdam ng pagmamahal ng Diyos sa mga Filipino. Siya umano ay nagpakita ng representasyon ng mga katangian ni Hesukristo sa kanyang mga ginawa sa bansa. Dagdag pa niya, ang mga bilin sa kanya nang siya ay tumayo at lumaban ukol sa mga naging kaso ng extrajudicial killing sa bansa. Tinawag din niya na Jesus of our age ang pumanaw na Santo Papa at inihalintulad kay Santa Teresita ng Batang Jesus na ayon sa paniniwala ay patuloy na gumagawa ng kabutihan. Kahapon, nakiisa ang simbahang Katoliko sa lalawigan sa pagpapatunog ng kampana bilang bahagi ng tradisyon at hudyat ng pagpanaw ng Santo Papa. Namatay si Pope Francis sa edad na 88. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.